sight, our fears are done. All the good times just begun. Kain na! Oh, we know what we have, let's hold on tight. Hi mga Season R! Si Marina Sydney! Today is a special episode of Maya Cooks because magluluto ako together with the people who matter to me the most. Yes, my family! My family! And nandito kami ngayon sa Alcoy. Dito na actually naka-base yung parents ko and our youngest sister. So, they will be cooking with me ngayong araw na to. At yung lulutuin namin ay isa sa mga paborito naming ulam na pamilya. So, ito talaga yung kinalakihan namin na dish. Malalaman niya yan maya-maya. But before that, let me call on my family. Yay! So, kung nakikita ninyo, 5 lang kami nandito kasi yung dalawang kapatid nasa city. Si Maalia at si Althea. Si Althea, yung isang kapatid, ito yung kakambal niya. Tapos ito yung youngest. So, ito yung mama at papa ko. So, ngayon special episode to ng Maya Cook. So, ano ba ang paboritong dish ng pamilya? Sinigang. Walang iba. Sinigang. Yes. At walang ibang taong nag-introduce sa amin ng sinigang kundi ang aking papa. Dahil si papa ay taga Maynila talaga. Laking Maynila. So, ayan. Nag-transfer na siya dito sa Cebu nung napangasawa niya si mama. So, anyway. So, ngayon, guys, ang gagawin natin, magluluto tayo ng 2 putahe ng sinigang. By the way, yung sisters ko, si Rinaya at si Hosea, nagluluto din talaga. Sa lahat ng mga anak ni mama, kaming 3 talaga yung nagluluto. Kaya pala tayo yung nandito. No, wala yung 2 dito kasi hindi sila marunong magluto. Tapos si papa ko talaga yung the best cook in the family. Ito talaga yung inspirasyon ng si mama, flower girl. Kumakain lang. Siya magaling magluto. Anyway, so ma, since 2 putahe ng sinigang yung lulutuin natin karong adlaw, mag-base ang ato ang lutuon sa kanyang ruleta given by Nor. So by the way, nagpadala pala yung Nor ng isang bag ng pang-sinigang. Wow! Yes, thank you Nor. Kompleto pala eh. Yes. So ayan, may eggplant, may radish, kangkong. Ayan, may kangkong po tayo dito. Mga sahog, ayan, may onion, may garlic. Meron tayong kamatis, meron tayong okra. Syempre, hindi mawawala. Meron din tayo siling espada, siling haba. Tapos, sweet beans. Syempre, hindi mawawala yung mga sinigang mix. Hala, sinigang sa Ayan. Okay, so ayan na yung ready na yung mga ingredients natin. So ngayon, pipili na tayo ng 2 ingredients na lulutuin natin karong adlaw. So, kasi mag-ruleta ko. Si Mama. The mother, the queen. Okay, go mama. Oop! Ah, shrimp! Shrimp! Yay, shrimp yung isa! Yung isa is... Oh! Pork! Saya namin. So, yung lulutuin natin again na dishes are sinigang na hipon at sinigang na pork. Let's go! So, simulan na natin. And while we cook, we will be answering questions from our viewers. So, let's go. Start. Chocolate cut. Master cut. pa. Okay, this is my mastery. Wow, mastery daw. Sige, go. Pakaduha o nagpuan. Slice. Island siya. Ako lang. Ana? Tuturuan ko na yung asawa ko yung paano magluto Yan. Okay. I'll do that. Yes. Go, mama. Guys, while you are preparing for our sinigang, may mga questions dito yung viewers natin. Anyone can answer the question. Bisag kinsa ha, mga seized, okay? Mama, papa, sabi ni Irish.f, who is the most tampuhin? Among the The siblings. among the siblings, I think it's Hosea.
Hosea. Siya. Hosea. Bakit? Mabilis lang siya magtampo talaga, guys. Oo, Yes. matampuin talaga siya. Bata pa siya mga very ano. sensitive. Yes. Sabi ni Call Me Curly Tops Mama. Ate, where did your parents get all of your names? They are so unique. Really. Malaya si is Malaya. from supposedly Kalayaan. We wanted the name yung Kalayaan, but we decided instead on the last minute, yung bago kami mag-fill up nung birth certificate, I was holding a newspaper. may newspaper noon na Malaya. So, we decided to change it to Malaya. But we really wanted the name Kalayaan. Kasi makabayan kami. Yes. So, ayun. And then si Maalia. Maalia is, I think that means, the name means beautiful. So, And because we princess. wanted it to rhyme to your name, we named her Maalia. Yung twins, si Hosea at si Althea. Yung spelling ng Althea, guys, walang H. Talagang A-L-T-E-Y-A. Ganun yung spelling. Hosea is from the Bible. Tapos iniba ko lang yung spelling. Para uniform kami. Yeah. Tapos yung Althea kasi, yung batch ahead namin nung high school, yung valedictorian nun is Althea yung name. I really love the name Althea. So, yun, Althea. Tapos si Rinaya. Tapos iniba rin yun, ginawang Pilipino yung spelling. Rinaya. Rinaya, kasi wala na akong maisip. Ayun. Hindi. Hindi, si Rihanna kasi, I like Rihanna noon. Tapos, Rihanna na singer. na singer. So, instead na Rihanna, ginawa Kasi masyadong kong- modern yung Rihanna. Oo, ginawa kong Rinaya. Yun. Yun lang. Eto, Papa. Oh, Sabi ni Sunshine at Chupe, hi Mommy Shrine, kilala ko to. Sabi niya, ay curious ko sa rules on boys. rules and boys. Some boys. For your information, ako lang po ang boy sa family. Yeah, siya lang. Siya lang yung only boy. Parang yung ibig sabihin ito yung mga Ah, nanliligaw sa mga sa nanliligaw? amin. Mga nagbumibisita, ganyan. Actually, dapat lang magalang din. Marunong gumalang sa magulang ng mga anak namin, siyempre sa amin. And siyempre, sa mga anak din namin, dapat ginagalang yung anak namin. Yun lang talaga. And all the rest is, it's up to our kids. Kasi sila naman talaga yung may kisama or maging iyab ng mga anak namin. Actually, kami lahat, all girls kami, pero hindi naman super strict yung, growing up, hindi super strict yung parents namin when it comes to boys. Lagi lang nire-remind ni mama at papa sa amin na pag may naliligaw sa inyo, o pag may gusto kayo ipakilala, ganyan, ipakilala lang talaga sa buong pamilya, ganun. Huwag magtatago-tago. Paano? Correct. Oo, bawal kami magtago, so, yun. Open lang. Open lang talaga kami sa Kasi kanila. mahuhuli din. Dami natin network eh. Oo, mahuhuli din. Kaya never kami nag-attempt na magtago. Lahat talaga ng boyfriend namin, kilala nila mama. So, ayun. Sabi ni Fluffy Jang, kinsay pinakabugal-bugalon sa inyo, May? Naku, wala dito. Si Althea, yung twin ni Hosea. Yes, yung twin niya, yung pinakamakulit, yung pinakabugal-bugalon, pinakakwela, annoying, very yeah. annoying. Yun, si Althea. Hi, babe. Mahilig ng asal. Yes. Rex, eto. Ang sabi dito, happy manjud ka, ayaw mo no, usahay, magsumbagay, sad mo. Buyag lang yun no, mga Wala. sis and orbs. Never. Dili, gid mi kami managsuon kay, dili mi magsinakitay, kanang bakbakay Bakbala. kami. Yaw-yaw. Never mi nagbugno, never kaming dinapatay yung tipong ginagano namin yung each other, hindi talaga. Never yan, thank God. Sabi ni Angales Marge, kinsay pinakadakog kaon sa family. Let's see. Kaya si Rinaya, sobrang takaw guys. Every now and then kumakain. Tapos alam mo yung pagkatapos ng dinner, may midnight snacks pa siya. Or nagplan. Oo, Or nagplan na siya. Nagpaplano na siya ahead of time kung ano yung kakainin niya. Di ba babe? Yung love ka talaga namin. Ako nang kasing kaburns. Remaining questions, mamaya na namin yun sasagutin. Magluluto muna kami ng sinigang na baboy yung I watch you as you drive. I think you're not
Sinigang has always been the family's favorite kasi bukod sa sarap at asim na hatid nito, napakasulit pa kasi pasok sa budget ng pamilya. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Rice. Kain na! Alam niyo, nung bata ako, naalala ko talaga, sa tuwing sinigang yung ulam namin, mapababoy, mapahipo, mapamanok, mapatilapia, sobrang na-excite kami magkakapatid kasi alam namin napakasarap, lalong-lalo na pag si Papa ko yung nagluluto. At over the years, alam niyo yun, natuto din kaming magluto ng paborito naming dish kasi plano namin para soon, kung kami na yung magkakapamilya, na iba't ibang pamilya na kami, mai-share din namin yung recipe na ito sa aming future families. So, ayun, I hope you guys enjoy this episode of Maya Cooks. So, try nyo na ding magluto ng sinigang sa inyong mga tahanan ug sigurado gid mga season orbs nga lamian gid mo sa asim kilig nga hatod kaninyo sa Nor Sinigang. Daghang salamat sa pagtanaw.